yung hawak ko nina. Hello mga kapsat! So it's me again, your Miss Sinamit. On the way nga kami ngayon sa Jollibee Alicia and andito na nga kami sa Jollibee Alicia kakabsat. Ayan, may dala-dala kaming mahiwagang kaldero. Dito nga namin napiling mag-dinner kakabsat and tinanong ko si Manong Guard kung pwedeng ipasok ang kaldero. Sabi niya pwede daw. Isa ka kakabsat na simrik kami nagkakatawa akpay takitan nyo man ni kaldero nga din na po na nagpudot pay. Luto lang kami dito karga na takabsat. Pag sir ko kakabsat kat pumila na ko. Tapos kita nyo, dapat dala-dala nga cookan rice cooker. Damulay na po yung energy rice cooker. Ayan, tagal kong pumila dito kakabsat kaya umupo muna ako, diba? Kasla na alaubing. Dapat yung mga kaldero baglaki din saan nga di uring-uring ti indalak. Ay uray na gadot ka. O kita nyo, kasla na lapimpiman dito yun. Diyan ang negit kita ti gatangak. Hindi siya nga rin tinakapilan kakabsat. Siyempre, ti gatangan mi. Dalawang bucket. O, diba? And after nga yan kakabsat, ayan, kinuha ko ng pera ko sa mahiwagang bulsa at nagbayad na ako kakabsat. Idinalpa sa card na nag-order rin kakabsat, naghanap na kami ng upuan namin. At ayun na nga, nakahanap na nga kami ng pag-uupuan at prepare na din nila. O, makabanlikis naman si ate. Tanyo ati karga na dahil. Kanin. Ang dami. Extra rice yan kakabsat. And ayan, more extra rice and more coke pa yan. Pagtingin ko nga sa pera ko, eto na lang yung natitira mga kakabsat. Baka naman next time, McDo naman. Bigyan nyo ako ng pang McDo. Itago ko na sa mahiwagang bulsa ko, baka mawala pa. Tapos biglang tumunog na yung binigay nila sa amin kanina. Kaya eto, kinuha na namin yung order namin. Diba? Ang dami. Hindi naman siguro halatang gutom na gutom kami. No? Tignan nyo naman kasi itong in-order namin. Pagkarami-rami ba? Pero para tipid nga kami, nagdala na kami ng extra rice. Di naman masama magdala ng extra rice kakabsat. O diba? Ang laki. Yum yum. Maanghang yung iba, tapos yung iba hindi maanghang. And ano pang ang gagawin namin? Chibugan time. Kung nagtitipid kayo mga kakabsat, ganito lang po ang hack na gagawin ninyo. Mangunguha lang kayo ng kaldero na may kanin, dalhin nyo po dito sa may Jollibee or kahit saang kainan para may extra rice kayo, o diba? Ayan ang mga patay gutom. Kahit ako, gutom na ako. Ayan, kakain na nga kami mga kakabsat at tara na. Siyempre, mag-aagawan kami sa chicken dahil sa akin naman kakabsat kasi yung legs yung gustong gusto ko. Minsan yung wings kasi sobrang sarap din ng wings. Ayoko yung mga part na masyadong malaman kasi nga parang nauumay ako sa laman. Pero kapag Jollibee ay napaka-juicy. Iba talaga ang lasa ng chicken ng Jollibee. Apaka-juicy. O, tingnan nyo. Ang dami na naming subo. Ang lalaki ng mga subo namin dahil nga gutom na kami. Mas masaya nga talaga kumain sa Jollibee kakabsat kapag marami kang kasama or mas masaya talagang kumain kahit saan kakakain basta marami kang kasama, diba? Tingnan nyo. Mag-aagawan talaga kayo sa ulam at saka kanin. At naubos na nga yung isang bucket mga kakabsat. Ayan, paubos na rin yung isang bucket. Nakarami talaga kaming extra rice dito. Kahit mag-extra rice kami. May dala-dala naman kaming extra rice. O, kain muna kami. Paapal kami kinyayuman. Kayo matan kakabsat. Kakain nga muna kami kakabsat. Habang kumakain kami, may kukwento muna ako sa inyo. Alam nyo ba noon, hindi naman ako nag-Jollibee. Kasi nga, hindi ko afford ang Jollibee, ang Jollibee kakabsat. Pagka mahal-mahal kayo ng Jollibee noon. Alam nyo ba kung bakit mahal noon? Kasi nga wala pa kaming pera. Saka lang ako nakakatikim ng Jollibee kakabsat kapag may nag-birthday na kaklase namin nung kinder ako or nung grade 1. Yung mga rich kid kong kaklase. Kasi sila pabonggahan ng handa dati. Tapos may mga cake pa sila. At hindi lang yun, meron pa yung mascot ng Jollibee na pupunta kapag ay sana all talaga. Time lapse dyan. Time lapse dyan. Time lapse challenge. Time lapse challenge in 3, 2, 1, go! Yung mga
Kinarinig niya na. At nakarami nga kami ng tawa pagkatapos naming mag-time-lapse challenge mga kakabsat. Ayan na nga mga kakabsat, tinutuloy na namin ang pagkain namin. At may naalala na naman akong tricks mga kakabsat paano magkaroon ng kutsara, plato, at baso. O, diba? Ganyan. Lagay mo dyan. Inuna ko na nga yung kutsara, isunod natin tong baso. Tapos, susunod ko ulit tong plato. O, diba? Sinunod naman yung plato. Ang galing. Pero joke lang mga kabsat, wag niyong gagawin yun kasi nga, sila naman po yung manlalagot kapag ganun. Siyempre, babalik ko din yung mga kinuha ko. At pagkatapos nga namin kumain mga kabsat, ayan, mag-aayos na kami ng mga pinagkainan. Ayan. Ayusin natin itong mga pinagkainan natin. Alam nyo ba, kapag kumakain ako sa labas, hindi ko talaga hinahayaang magulo or makalat yung pinagkainan. Nasanay kasi kami sa bahay kakabsat, after kumain, mag-ayos ng pinagkainan. Tapos maghuhugas. Kung pwede lang maghugas dito, ay hinugasan ko na din itong mga plato, kutsara at baso nila. Pero hindi pwede, kasi nga, may mga tagahugas naman sila, yung mga binabayaran. Kaya ayan, mag-ayos na lang tayo, tulungan na lang natin yung tagalinis para less hassle na din sa kanya yung paglilinis. Yan, pinagsama-sama na nga namin yung mga plato, kutsara, tinidor, tapos yung baso. Pati yung mga buto, nilagay na namin sa may karton para madali na lang niyang itapon. Tapos meron pa kaming natirang chicken, kaya ayun, iuuwi na namin. Tapos meron din kaming yung burger, kaya iuuwi na lang din namin, take out ba. Hindi nga namin naubos yung kanin namin kakabsat kasi masyadong madami. Pero okay lang yan, naparami na din yung kain namin. Ang lalaki na ng tiyan namin. Ang hirap na nga huminga sa suot namin kakabsat kasi tignan nyo mga sobrang laki na ng tiyan ko. O baka sabihin nyo na naman, buntis ako. Ay mga chismosa talaga kayo kakabsat. Ayan, busog lang yan kakabsat. Marami lang ako nakain. Ikaw ba naman mag-extra rice sa Jollibee? Tignan lang natin kung hindi ka mabubusog ng ganyan. O diba? At pinunasan pa nga. Di sobrang linis na ng pinagkainan namin. Syempre yung mga kalat natin, iuuwi din natin yung Coke. Kaya yung pinag-inuman namin ng Coke. Tapos syempre yung rice cooker, alangan iiwan natin yan. Iuuwi din natin yan mga kabsat. Meron pang natirang kanin, pero konti lang po yung natira. Halos maubos lang din namin lahat yung kanin kakabsat. Yung tutong-tutong na lang yung natira. Kaldero lang yung hawak kanina. Video ko yan. Ayan kakabsat, at dahil nga pinanood mo tong video na to, don't forget to like and share at wag mo din kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel and please click the bell button para lagi kang updated sa mga videos and vlogs ko. Bye-bye!